Hi guys, nandito man tayo sa another episode of Carguy.Ph. Siyempre, ang in-host, Mr. Brian Conanad. Please, we would like to thank our sponsors, nandiyan ang Tickets to Travel, and our battery, Prime Limit, and JDECALS. Please guys, don't forget to please like, share, comment, and subscribe Carguy.Ph. Hi guys, nandito tayo ulit sa Carguy.Ph. Pero para sa featured shop for today. So, we're here at Quezon City, Banawe. It's an owner of Kanzai, Mr. Mike. You're right. Ako. So, Sir Mike, sino ba si Mike? Sir Mike as a car guy, boss. Sino ba siya? Nag-start po yan as a hobby lang. So, Hobby lang talaga po. karoon ng Honda. Anong Honda yun, sir? Ano yung pinakaunang Honda nila, sir? Una, single cam lang. Then, sumali-sali sa mga drag race. That time yata, sir, nasa, ano pa ba, White Plains pa ba yan, Sir Mike? Pero pa, medyo panahon ko kasi nasa libis na ako, boss. Ayun ang mga panahon ko. Okay, sir. Hanggang sa benta-benta ng mga Mesa, ginawa na rin yung negosyo. Negosyo, boss. Siguro, pagdating tayo sa kotse, it's if you love cars, Sir Mike, talagang nandun aabot at aabot na magtatayo ka rin ng shop. Eventually, So, Sir Mike, paano ba nagsimula si Kanzai? Sa mga tropa, maraming kumakarera, so maraming tambay. Nakita natin yung opportunity ng negosyo. Tinuloy ko rin na. So, nakita niyo yung possibility na, yun nga, na nasa car industry naman, pilit nila, magiging natural lang, sir. So, I'm sure, Sir Mike, our viewers very excited para i-check yung Kanzai na shop. So, guys, check natin para i-tour tayo ni Sir Mike for the Kanzai. Po yung office, semi-showroom. Medyo magulo kasi mga surplus po yung mga pinsa. So, come and go po. So, wala nang time mag-ayos. Siguro, Sir Mike, ako, pag may shop talaga ng kotse, minsan hindi talaga maayos no? Talagang, natural yan eh. Even ako, sir, sa bahay, may mga parts ka rin talaga na So, Sir Mike, ang ino-offer ni Kanzai is parang surplus and new parts. Brand new parts, surplus, engines, aircon, halos lahat naman ng sasakyan. Okay. Sige, sir. Ito, Sir Mike. Ano ba itong surplus. Then, carry namin is yung motor na lubricants. okay. So, talagang supply, ano ba? Ba't ito parang distributor, boss, ng motor. Okay. Ito, this one, sir, Car seats. car seat siya, karo. So, everything, mostly, ang kinikater ni Kanzai is original parts ba? You have copy parts or whatever? Paano ba natin? Halos lahat. Lahat. What's under the sun, Sir Mike? May budget meals, so urig, meron. Okay, Sir Mike, mukhang dun tayo sa budget meal boss. Last one, Sir Mike, ano ba? Mga maintenance parts, mga aircon parts, mga brand new na headers po. Okay. Yung mga pangkarga sa engine, pistons, connecting rods, injectors, So everything ka na. ECU, lahat po ng kailangan. Ito, ano si Sir Mike? So, Mga shift light po. Okay. Balik lang na shift light boss. Okay. So this the office. Tama ba, Sir Mike? Dito ka lagi nakatambay talaga. Medyo. Pero mostly, syempre, you check kung ano yung ginagawa ng mga customers. Okay, guys, doon naman tayo sa labas. Okay guys, so dito tayo sa labas ng Kanzai shop. So itutour tayo ni Sir Mike. So, yung Work bay. work bay. So ito yung work bay ni Sir Mike. So dito, sir, LXI. LXI ito. So, Upgrade sa PO8 na head. straight PO8, Sir Mike. Okay. Mostly talaga, Sir Mike, dito talaga ginagawa yung engine swaps. Mostly. Dito talaga. So,
Pero the paint shop of Kanzai, what ba dito? Monumento. Monumento, yun ang ano. Okay. Okay. So, mga viewers natin dyan, sana sure, Candyland yung ano, yung shop ni Sir Mike. Okay? So, this one naman, Sir Mike, ano pa to? Upgrade ng cooling system niya. Cooling system. So, long radiator, tsaka long condenser. Long condenser. This one is a circuit car. Tama po ba, Sir Mike? Yes, sir. Okay. So, mostly, Sir Mike, gano'n ba siya katagal pag yung mga may repair sa mga? Yung mga conversion, kadalasan, linggo ang Okay. mga maintenance naman sa aircon, kadalasan, Hours lang talaga, sir. within the day. Within the day. Okay. Okay. Sige. Ito naman, aircon cleaning, Aircon cleaning. saka yung mga maintenance. Maintenance po. So, Kadalasan yan, one day. one day, yeah. So, di ba tama ba? Nagkaano rin sila sa undercoating. Meron din na kompleto. So, this one is meron din sila may what you call this naman? Lifter. So, kompleto, even under chassis, mostly ng pangilalim ng sakyan, Kanzai shop, it's offers yung service na ganun. So yun, this one, naman, ano bang nandito? Warehouse. Okay. So this one, Sir Mike, dito ba nakatago yung mga Mga engines, transmissions, mga bulky. na ito yung mga sa mga Japan store, galing yung Japan store, Yes, sir. Pag may needs sila na parts, yung mga customer, so mostly talagang available naman yata or by order, depende. Yung iba, by order kasi malaki ang puhunan. Hindi pa rin on stock lahat. Oo. At least kung lang, meron lang silang reserve na, for example, ahead, meron silang extra na Pwede sila mga PM in ahead. at least Ma-reserve sa ma-reserve nyo sa kanila. Napansin ko, Sir Mike, you love Honda Street talaga. Ganun ba? doon nag-start. Ano nag-start? Tama po. Tapos, Sir Mike, as of now ba, merong future plans si Kanzai to open a branch or tipong magdagdag na other service pa sa shop nila? May opportunity. Sir Mike, thank you for having us here in Kanzai shop. Thank you. Then, Thank you, Carguy.Ph. Pasyal lang po kayo. okay. May kailangan kayo. The location, Sir Mike. Oo, para at least alam ng mga viewers natin. Malapit po sa Santa Teresa College, 143 Tuazon. Okay guys, I'm sure nag-enjoy na kayo sa another episode of Carguy.Ph. For a future shop, my Kanzai. We would like to thank our sponsors, nandiyan ang Tickets to Travel, and our battery, Prime Limit, and JDECALS. Please don't forget to like,
share, comment, and subscribe Carguy.Ph. And this is your host, Brian Cunanan.